BBM, ano rito, kasama pala natin. Paikot na tayo. Paikot na tayo, ha? Ano po? Ayan po mga kababayan, no? Ay, ang dami dito, madam, sa kabila, oh. Dami, oh. Ito, ayun. Dami. Malamig dito, ah. Ito pa, oh. Ayan, may mga nakasakay sa ano. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, yung may ano. Oh, may tugtog pa. Dami ito, oh. Dami. Dami. BBM. So ito mga bikers, oh, naka-platan na yata sila. Ayun si Kuya, oh. Oh. Tingnan yung signal mo? Oo. Ayan, no? Taxi na. Sarang Hamnida Pag, saan po ba sila? Dito po yan sa Pangasinan, mga kababayan. I think, ano na to? Saan na to? Kaya? So nag-start po yung caravan, ano, pasado alas 5 po. I think mga 5:30 siguro na nag-start po dun sa Tayog. Ayan, dami nila. BBM.
bagong taon na rito. Ayan po, busina ng caravan. San Manuel po tayo ngayon, San Manuel. Dami oh, dami pong supporters ni BBM dito. San Manuel na po tayo. Nawalan ka ng connection, madam? July. July. Dito na kaliwa. Ah, andun pala siya. Ganda tao. Kami oh. Ayan, dami na po tao sa labas. Hello po. Dami oh, dami pala nila no? Dami oh. San Juan Terminal. Nakalagay. Ah, paikot? May ikot pala. Yan o. Oh. Paikot pala rito yan. Ayan o, iba o. Paikot na tayo. Ayan, mga kotse pa yan. Mga kasama din po natin yan. Yan oh. Man yung mga ano. Ayun oh. Kasi po yung last San Quintin ba yun, yung dulo, yung pupuntahan namin. So nagsimula kami ng tayo sa Santa Maria, tapos Asingan, tapos dito po San Manuel,
Ayan po sila, oh. Oh, so... Hello po. Ayan sila. Hello po. BBM. Solid Dark BBM po. Oh, hello po. Hello po. Hello. Hello, sir. Walang tulugan. Teka, here. Basta yung pula. Pindutin nyo yung pula para mag-subscribe sa amin. Maraming salamat.